Yan ang tunay na leader mga gababayan. Ang iniisip, hindi politika, hindi confidential funds na pang uh, sarili. Kundi ang iniisip, yung kapakanan ng ating mga mamamayan. Uh, Hyper-focus po siya sa kanyang trabaho. Hindi po siya nagpapatinag sa mga atak sa kanya ng uh, tatay, tatay ni Inday. Uh, sabi mga kababayan dito sa balita, speaker poses mercy flights for Pinoys via Egypt Jordan. Ayan po mga kababayan, 'yung balita ngayon, 'yung uh, poging-pogi na speaker of the house si Martin Romualdez na pinagtutulungan ng uh, mag-amang uh, pro-China. What? <laughs> Si Martin Romaldes, mga kababayan, busy yung kanyang uh, isip at saka yung kanyang sarili. busy busy sa paglilingkod uh, sa ating uh, uh, mga mamamayang Filipino. abang yung mga mga uh, pro-China. <laughs> Kaya talaga, Mr. Maravilla, yun man talaga po. Inaaway po yung buong kongreso na. <laughs> dahil sa confidential funds. Hindi po matunawa. <laughs> Paano niya Mr. Maravillasman, man matunawa na 125 million linunok? <laughs> At saka yung ano, uh, 650 million na pinaglalawayan <laughs> niya. Biglaan niyang tinanggal ng kongreso. <laughs> Niwala wala na ang lulunukin. O nga no. <laughs> Basta uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung uh, full story, uh, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel. Like and share na rin po ninyo ng ating video at uh, wag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang paglunok ng confidential fans. <laughs> <laughs> Kailangan na talaga po na umaksyon yung ating gobyerno. And uh, uh, importante na without delay uh, magawa natin agad na mai-evacuate yung ating mga kababayang OFWs sa Israel. E tatlo na po yung ano, confirmed na namatay. E doon sa gasa mga kababayan nagpalabas uh, na ng uh, advice yung Israeli army sa lahat ng mga civilians to leave the place, to leave Gaza kasi lulusubin na po nila. Napapalibutan na po ng mga army. O yan ang mga balita ngayon, mga gababayan. Israel to Gazans, don't delay evacuation. O sabi dyan sa Philstar, thousands flee North Gaza. Yan ang balita po, Manila Times, Exodus from Gaza. O naka-ready na po na uh, po ng mga Israeli army. Ground operations, mga kababayan, is coming. Ground invasion, Israel to 1 million Gaza residents, evacuate. Yung ating gobyerno po ay uh, naganda para sa extraction ng ating mga OFWs. Yan po ang mga kahindik-hindik na sitwasyon, mga kababayan doon sa Israel. Uh, Uh, Israel warns of new face in war against Hamas as Gaza civilians flee. E magaling po itong si Martin Romaldes. Talagang siya yung uh, tumutulong sa uh, kanyang pinsan, yung ating uh, Pangulong Bumbong Marcos. Siya yung kasangga sa paglilingkod sa ating mga mamamayang Filipino worldwide. O yan po ang kaindik-indik na sitwasyon sa uh, Israel. Ayan po uh. From Al Jazeera. Para makita po ninyo ang uh, sitwasyon doon. O nasa kalsada na lang po sila. Uh, nakatira kasi giba-giba lahat yung mga bahay. Dahil sa pag-ula ng mga ano, rockets. It's heartbreaking mga gababayan. Dahil po sa pag-aaway sa lupa. So, yan po ang sitwasyon. Parang tinamaan po ng lindol. So nagsisipag-alisan po sila, tumatakas, daladala -dala yung kanilang mga gamit. Ayan po ang sitwasyon doon. It's a humanitarian crisis, sabi nga po ng uh, United Nations. yan po, ganun katindi ang uh, labanan. So to the rescue mga kababayan, uh, sa ating mga kababayang uh, OFW, si Martin Romaldes. Habang si Inday po ay tuloy-tuloy uh, ang tan tantrums with uh, tatay niya <laughs> <laughs> dahil po sa binawing uh, ano tinanggal na confidential funds. So sabi dito sa balita sa Manila Standard mga kababayan to hasten the repatriation of Filipinos in Israel amid its war with the Hamas. A militant group Speaker Martin Romales on Saturday kahapon po proposed sending mercy flights to Egypt in Jordan the Jewish states neighbors for overseas pinoy safety and convenience yan ang tunay na leader mga kababayan ang iniisip hindi politika hindi confidential funds na pang uh, sarili kundi ang iniisip yung kapakanan ng ating mga mamamayan uh, hyper focus po siya sa kanyang trabaho hindi po siya nagpapatinag sa mga attack sa kanya ng uh, tatay tatay ni Inday uh, sought for comment sabi rito armed forces of the Philippines spokesman Colonel Medel Aguilar said it is up to our top leaders to decide how best to execute the evacuation operations at the same time, sabi rito, uh, Romualdez uh, vowed to contribute another 500,000 pesos from his personal funds. O oh, kita niyo? Pera niya, personal funds to assist the family of the third Filipino casualty in Israel Hamas conflict. Kamusta naman po si Inday? <laughs> At saka si ano, si Maudigs Di man lang yata naisip na uh, magbigay galing sa kanilang uh, personal uh, fans at uh, galing sa confidential Ah, wala na nga pala. <laughs> Yung mga <-ina> nauna, <laughs> alangan man. Di ba? Alangan man anya, Mr. Marabilis, ano ah, Basta, alangan man. <laughs> alangan man na uh, wala man lang maibigay kahit 100,000 man lang or 50,000 na tulong. So sabi dyan sa balita, earlier the speaker and his wife, o tingnan ninyo, nagtutulong-tulong na yung mag-asawa. Tingog party list representative Yeda Marie K. Romualdez pledged a personal donation of 1 million. Yung may 1 million na pala na pledge to support the families of the first two Filipinos. So dagdag na lang yung 500,000 o tragically died during the hostilities. Talagang matulungin pala itong mga Romualdez mga kababayan. So according to Romualdez, mercy flights need not land directly in Israel as alternative locations like Egypt or Jordan could be considered for the safety anya and convenience ng ating mga OFWs. Yan ang leader po, nag-iisip ng maayos. Wala kasi ano, personal na agenda. Walang uh, political agenda po. Pagtulong lang kasi yung politika po dapat pag malapit ng eleksyon. Ang tagal-tagal pa ng eleksyon, yung 2025 election, uh, two years pa, two years away, lalo na yung presidential election po, 2026 ay 2028. <laughs> 2028 pa yung presidential election. So kailangan talaga magtrabaho muna, tumulong dapat muna sa uh, pag-asikaso sa mga problema ng ating mga kababayan. Dapat ganon si Inday. May na din yung mga advisers ni Inday. Pati yung mga bloggers ni Inday, hindi nag-iisip yata. Pagsabihan ninyo yung inyong uh, manok. <laughs> Yan tuloy si Martin ngayon. Tumaas ng tumaas mga mga kababayan yung approval ratings. Abang si Inday po, uh, bumaba. So ito yung dapat uh, ginagawa po uh, ngayong uh, panahon ng mga emergencies. The speaker encouraged Filipinos in conflict areas to promptly contact the Philippine Embassy to facilitate the return and avoid any potential risk in the midst anya of de escalating conflict pag hindi kasi ito gawin ng mabilis mga kababayan baka maipit po yung ating mga kababayan dyan sa no sa Israel yung madaanan po ng mga Hamas ay talagang kahindik-hindik ang uh, posibleng mangyari eh tatlo na po yung patay sa ating mga kababayan so, sabi po ni Martin Romualdez na malamang yon ang uh, Uh, magiging successor ng ating Pangulong Bongbong Marcos <laughs> The safety and welfare of Filipino citizens are paramount and we are committed to working closely with the Department of Foreign Affairs at uh, Department of uh, Migrant Workers and other relevant authorities to ensure the swift and secure repatriation of our OFWs from the conflict uh, areas Ganon mga kababayan si Ferdinand Martin Romualdez. Palibasa po Ferdinand. Namana ni Martin yung ano, yung uh, kabaitan at uh, magaling na pag-iisip ni pinsan niyang B-B-M. Uh, president BBM BBM ganon hindi yung naubos na lang yung panahon sa confidential fans <laughs> <laughs> inaway po ni Maudix Yung uh, uh, Buong kongreso na Yung inaway Siniraan na siniraan po Sa programa niyang Gikan sa China <laughs> Ay gikan sa masa <laughs> Para sa masa so Sabi niya dyan What uh, we have learned Anya, From DFA And credible news sources Is that more than 100 OFWs Are eager to return To the Philippines, sabi po ni Martin Romaldes, I am confident in the preparedness of our armed forces with the C-130 aircraft at the ready to transport and bring our OFW safety back home. Talagang magaling si Martin para yung ating Pangulo. But I believe anya, the DFA and DEMW have the necessary funds. ...to facilitate the repatriation of our OFWs, enabling them to charter flights for this uh, purpose. Solution-oriented po siya at maganda kay Martin, ma mabilis mag-isip ng solusyon. So sabi rito, according to the latest information from the DFA, out of 131 Filipinos in Gaza, 92 individuals have expressed the desire na bumalik na dito sa Pilipinas... Additionally, at least 22 Filipinos have formally requested repatriation from Israel, highlighting the urgent need for action uh, para ma-insure yung safe return uh, dito sa ating bansa, sabi ng speaker. In addition to financial aid, Romualdez is determined to help grieving families actively seeking ways to provide job opportunities and scholarships to ensure they have support to rebuild their lives after their tragedy. Ganon, matulungan na uh, makakuha po ng trabaho rito. Kaya yung iba, ayaw bumalik, risking their lives. Wala niya, mamamatay lang kami dyan sa gutom, wala mang uh, trabaho pa. Uh. O ngayon, tutulong mismo yung ating gobyerno Uh, para po sila mabigyan ng trabaho para sa kanyang, uh, kanilang familia. Ganon mga kababayan ka handa si Martin Romaldes sa uh, trabaho bilang leader ng ating bansa at si Martin po, kalma lang po hindi pinapatulan yung mga uh, personal attacks ng mag-ama <laughs> di ba? Ipakita ko sa inyo ang uh, sitwasyon ng pinagtutulungan uh, ng uh, buong uh, Arab in Muslim world. Isang napakaliit na bansa. Akita uh, ninyo yan? Yung green, sabi dyan. The green is the Arab world. The tiny speck is Israel. Yung uh, may red, mga kababayan, uh, yan lang po ang Israel. Uh, ganyan kaliit. Gusto pa mga kababayan na uh, Uh, i-wipe out yung uh, mga Hudyo na napakaliit man lang ang bansa nila. Yung mga Palestino ay uh, pwede naman sila na i-absorb ng napakalawak na Muslim world, Arab world, kaya lang talaga ang gusto nila, yung Holy Land, the Land of Palestine, mga kababayan, na ibinigay ng ating Panginoong uh, Diyos sa mga hudyo, ito kasi pong uh, mga pangyayari dito sa Israel. Parte ito ng unfolding prophecy. Matatapos lang ang gulong ito, uh, ang gulong ito mga kababayan sa pagbabalik ng ating Pangulo, uh, Panginoong Kristo. Siya lang ang makakatapos ng lahat ng kaguluhan. Diyan po sa Israel, in the whole Middle East, at saka sa buong mundo, matatapos ang gira. But there will be a culmination of this conflict And it will be the Battle of Armageddon. As I was telling you uh, last time dito sa ating uh, video, para po sa mas na comprehensive discussion, for you to understand the Israel uh, war, the war on Israel, nire-recommend ko po sa inyo, panoorin itong uh, preaching ni Dr. Benny Abante Jr. Isa, pa, iso, isa po siyang Baptist pastor dyan sa Maynila. And at the same time, mga kababayan, siya po ay isang uh, uh, incumbent congressman ng uh, Manila. Uh, doon ninyo maintindihan ang biblical history nitong uh, uh, war in Israel noon pa tong panahon. It can be traced back to Genesis, mga kababayan. In the time of uh, Joshua. At may ninyo sa preaching ni Dr. Abante, ni Pastor Abante, mga kababayan, Congressman Abante. San ito? Ah uh, patutungo. Another uh, preaching in ano, uh, uh, exposition. Ito pong uh, preaching ng October 8, 2023 ni ano Pastor uh, Tiff uh, Shuttleworth. Ang tito do po sa YouTube i-search niyo Israel War in Final Prophecy. Ah, dito niyo maintindihan kung ano ang magiging partisipasyon ng Russia. The Kings of the North, the Gog and Magog War, Ezekiel 38 and 39 War. Gaano tayo ka-close ga Gaano tayo kalapit mga kababayan sa Ezekiel Ezekiel 38-39 war and the tribulation period after the rapture of the believers. At doon na rin po sa preaching na ni ng dalawang pastor, masusumpungan ninyo uh, paano po madidiscover ninyo, malalaman ninyo kung paano makaiwas sa uh, the great tribulation at makasama po kayo sa rapture of the believers. Paano maligtas, madaling sabi, ang inyong kaluluwa sa pamamagitan ng uh, uh, Gospel of Salvation ng ating Panginoong Heso Kristo. Okay pa? Uh, yun man lang po, mga kababayan. Baka lang gusto ninyo po itong itry. Firmax Firming and Lifting Cream Pinapahid po sa mga pulses in affected area. Uh, mainam po sa paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, Otomax uh, revitalizing serum sa mukha naman yung application mga kababayan anti-aging siya you will look 10 years younger than your age ngayon sa mga cancer uh, patients naman po try ninyo po itong nensha red mix uh, fruit drink hindi man po siya gamot uh, food supplement siya kaya lang gawa siya mga kababayan sa goji berry yung goji berry po may anti-cancer properties So, yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa? Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye. God bless.